Tapos na guys. Bangis. Ay, pwede tayo dumagano swimming. Pero maanuwa wala na. Ay, hindi kasi Yan guys, kumusta po kayong lahat? Welcome po sa panibagong vlog. At ngayon, mag-vlog tayo dito para sa city. Okay? So, matagal ko nang hindi nagamit tong city na to. At dinadaga na siya. So, ito muna yung ginamit ko ngayon. Yan. Ito muna yung ginamit ko. Wala nang gas to eh. Papakita ko sa inyo, wala nang gas. Ang gagawin natin dito sa city, nagluloko kasi yung headlight nito. Pati yung eyeliner niya, nagluko din. So, ang gagawin ko ngayon, ipapaayos ko lahat ng wiring dyan. Kasi parang spaghetti na siya eh. Parang spaghetti na. So, kailangan ko siyang ipaayos. Meron naman akong kakilala na malupit pagdating sa electrical. So, mamaya, doon niya gagawin sa bahay. So, let's go! So, ayan guys, pag ganyan naka-reserve, nakailaw yung reserve, medyo mataas pa namang kilometers yung tatakbuhin yan. Nasa 60 kilometers kaya pang takbuhin yan, basta highway tulad ng NLEX, ganyan. So kaya pa niyang tumakbo ng 60 kilometers pag umilaw na yung reserve. Okay, so wag lang talaga sa traffic, 'di ba? Kasi 'yun, ubos talaga 'yan. So, 'yan guys, pauwi na po ako ng bahay. At i-vlog natin yung pagwa-wiring para luminis man lang yung wiring ko diyan kasi parang spaghetti na. Okay? So, nandito pa ako sa EDSA. Dito na ang spaghetti. Spaghetti wiring, oh. Gubot pa sa lukot. Grabe yung wiring, no? Wala pang balot. Yan, so yung headlight ko naninilaw. Kailangan nang i-restore. So after maayos yung yung mga ilaw-ilaw niyan, i-restore ko yan. Sikip ba or igilid ko pa dito konti? Okay na? Hindi na kasi nagagamit to eh. Nakatambay lang to dito eh. Basta di makakuhaan. Ino-open ko na nga lang yung hood na ganyan eh. Pero tinitirhan pa rin ng daga. Ha? Tangtamon na akong wire na hindi na kinahanglan. Oo gani. Sagbot kayo tanaw ng wire. Sunog-sunog na. Sige bitaw nagkainit atong niagi. Bunang mga relay niya masunog, mga fuse masunog. Yun oh. Luminis din yung wiring. Yung wiring dito sa kabila. Oh. Spaghetti. Grabing wiring, napakagulo. Ang gulo ng wire. Ito hindi na kailangan. Ha? Kasi nga haba ano? Sa ano to, balas. Grabe. Tama mo yung linis no? Pakialamera ang bata. Isowa na.
May suwa na pero wala pang deposit. Magkano? 19. Dilaw. Amoy no? Baho talaga. Inano ko na nga kanina yan, pinabugahan ko na sa car wash. Kasi ang baho ito, dito ang daming tayo ng baga. Ano? Kabalot na. Makita mo na siguro yung ano ko dyan, yung hose. Ay, bakit? Sa to, headlight to. May kuryente ba kayo? Para Sige daw. So yun guys, napakalinis na ng aking wiring. Nakabalot ko siya. Ito. Kabila. Napakaraming wire dyan kanina. Yan, malinis na. Malinis na siya. yung hazard ko daw, sir. Ito lang. You know, tapos na guys. Punta natin. Bangis. Ay, pwede tayo dyan mag-ano, swimming. Pero maanuwa wala na. Ay, hindi kasi buliwas. So yun guys, tapos na pong ikabit. Naayos na po yung mga wiring ni
city na napakapangit. Napaayos ko na kay Boss Temie. Ayan, so ipapakita ko sa inyo. Ayan. Nako, matatamaan nyo na naman yan. Ayan. It's a prank keeper. Ayan, so naayos na siya lahat guys. Gumana na ulit yung eyeliner niya. Yung pula, yung puti. Ayan, gumana na siya lahat. Pag light gumana na rin. Ayan. So, okay na siya. Okay na siya lahat. Anong ginagawa? So, hanggang dito na lang yung ating vlog. Diba? Ang ganda. Ang ganda. Open ko lang yung hood kasi dadagain. Hindi nadaga. So guys, kung kailangan nyo ng electrical or may mga ipapa-install kayo, contact nyo lang si Boss Temie. Yan, kasi siya talaga yung malupit siya sa malupit siya pagdating sa installation, electrical, lahat. Yung sa akin, yung spaghetti wiring ko okay na siya. Hindi na siya pangit tingnan. Okay? So, highly recommended talaga si Boss Temie. So, ilagay ko yung Facebook profile niya sa description, yung link. So, kontakin nyo lang siya. Nag-home service naman siya. So, ayan, mabait yan si Boss Temie. At yun, guys, hanggang dito na lang yung ating vlog. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. So, yun guys, papakita ko po sa inyo yung wiring ko. Napakalinis na. Ayan. Wala nang nagkalat. Di tulad nung nakaraan, nagkalat yung mga wiring ko dyan. Sobra. So thank you kay Boss Temie na nag-rewiring lahat, nag-ayos ng wire ko.